I haven't been able to speak or talk for 2 days because I've been very, very sick. Baka adlaw na ko na di makastorya, wapitingo. But I never want to miss this opportunity to perform for all of you. So with the help of my doctors, tagaan mga tambal na ambot. Tambal sa kabayo naman siguro mo na nagkatingog mo karon. But as you can hear from my voice, it's not 100%. But I promise to give you 100% no matter what. So kung okay lang sa inyo ha, pwede ba ko ninyo tabangan karong gabi mong kanta? Okay lang sa inyo ha, kamo akong kaduwid karong gabi na. Kung asa ang pinakakusog o tingog mo kanta, asa ang pinakataas mo ambak, asa ang pinakaluhagan sa baan, dito ko uno maduol. Ganit taon. Kung asa ang pinakalingaw na part, diya ako po ang kaduwid na ko. Okay lang? Okay lang, ihatag niyo sa akwa karong gabi ang inyong energy. Okay lang? Hindi ko kayo okay lang ba? Ronco. Dahil sa ako ang wala. Are you guys ready? Medyo hinay pa. Are you ready? Dari sa akong too, dari. Ito sa taas. Are you guys ready? Hindi ako nila dito sa late yung magkambak-ambak na dyan. Siyempre, dari sa ako ang katulangan. Ang papel, di ba ang tunga? Uy, muskan kayo sila dari ah. Imay niya, asa pinakakusog og tingog dito ko lumadoon. Ito ko makikduwin. So I don't care if you can't sing, I just need you to try and sing loud for me tonight. Try to have a good time. Kikinig una ni parang sa inyo hantanan. O, i-ready na niyo yung mga media na gusto mag-good. One more time! Miss Miss Lons!